suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Amen. Praise God. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon na muli ay tayo magsama-sama na makapag-aral ng salita ng Diyos. Ngayon po ay ikapitong buwan na ng taong 2022. Tunay nga na napakabilis ng panahon, no? Kaya nga sabi po sa Bible, we must redeem the time for the days are evil. Tingnan natin may babalik ang mga nakaraang panahon na lumipas sa ating buhay. Kaya ang nais ng ating Panginoon ay pagyamanin natin itong mga sabi nga pagkakataon o panahon na ibinibigay pa sa atin ng ating Panginoon. Katulad po sa gabing ito, tayo po ay sama-sama na magbulay at mag-aral ng kanyang salita na nais niya na maging pundasyon natin sa ating buhay. At sa gabi pong ito, purihin po ang ating Panginoon. Ang ating pong tatalakayin ay tungkol sa perfect or loyal heart. Na po, ito po yung tema na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop na nais ng ating Panginoon na sabi nga po ito ay hindi lang basta malaman natin o matutunan, kundi maranasan po natin. Po. Kaya ihanda po natin ang ating mga puso sa buwan pong ito ng Hulyo, sapagkat ang tatalakayin po na natin maging ang mga susunod pa na ating mga pastor at pastora mula sa Mindoro, sa Alaminos, dito po sa Cavite, na po maging sa Zambales, ay naroon po na sabi nga maraming kapahayagan ang ating Diyos na sabi nga po ipapaalam sa bawat isa sa atin. Kaya tayo po ay darako na. Ang ating pong tema o ang ating pong key verse ay matatagpuan sa 1 Chronicles 29:19. Amen. Ang sabi po dito, and give unto Solomon my son a perfect heart to keep thy commandments, thy testimonies, and to thy statutes, and to do all things, and to build the palace for which I have made provision. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo po'y muli ay sama-sama na dumulog sa harapan po at sa presensya ng ating Panginoon na inaamin natin na kung sa sarili lang po natin, hindi po natin ito mauunawaan kung kaya't kailangan po natin ang gabay
at patnubay ng Santong Espiritu. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat na kami po ay patuloy niyong binibigyan ng pagkakataon na magsalo-salo sa inyong makapangyarihan at buhay na salita. O Diyos, sa gabi pong ito, Panginoon, ay patuloy po kami na nagpapakumbaba at humihingi, Panginoon, ng tawad sa aming mga nagawang kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Sapagkat alam po namin, Panginoon, na sinabi niyo na hindi maikli ang inyong kamay upang hindi kami maabot, hindi bingi ang inyong tainga upang hindi kami marinig. Ngunit ang mga kasalanan ang siyang magiging hadlang. Kaya ito po ay amin pong idinudulog sa inyo. Patuloy na siya sa atin yung aming mga puso at linisin na inyong makapangyarihang dugo upang anuman po ang nais nyo na ipaabot sa amin, iparinig sa amin, ipaalam sa amin sa pamagitan ng inyong salita, ay tunay nga ito'y matanggap ng aming mga puso upang ang kalakasan na nagbubuhat sa inyo ay amin pong maranasan. Panginoon, ako po ay narito na nagpapakumbaba sa inyo, Panginoon, inaamin na kung wala ka, wala po akong magagawa. Kailangan po namin ng Santong Espiritu na siya maging tagapagturo namin. Hayaan niyo po, Diyos, na ang kalaliman ng inyong kapahayagan ay maranasan po namin sa gabi pong ito. Salamat po, maging ang mga nasa tahanan, nakasama ko po ngayon. Lord, dalangin ko po, Panginoon, na pagpalain niyo sila, abutin niyo at yakapin niyo ng inyong banal na presensya. Lord, na patuloy na magkaroon kami ng excitement na sama-sama na mag-aral na inyong salita sa pamagitan ng tinig ng pag-asa. Salamat po at sa oras pong ito, ngayon pa lamang po ay sa inyo na namin ibabalik ang lahat ng papuri, pasasalamat, kaluwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon na sabi nga katulad po ng ating pong nabasa ngayon, makikita po natin na ito ay panalangin po ni Haring David bago siya naroon na sabi nga po ay pumanaw, naroon na ibinigay niya yung pong sabi nga po ay pagpasa kay Solomon po ng kaharian na kung saan ito ay ipinangako ng Diyos, isa sa everlasting covenant na ibinigay kay Haring David na ang kanyang lahi ay naroon na sabi nga po pangungunahan ng mga hari, no? At gayon nga po nangyari na si Solomon po, ang kanyang anak kay Bathsheba, ay narin siya ang siyang papalit na hari sa kanya. At ito po ang panalangin niya, no? Ito po yung naroon na ipinanalangin niya sa ating Panginoon na sabi nga nabigyan si Solomon ng perfect heart, no po? Bakit po? Bakit naroon na ito ang pinanalangin ni Haring David para sa kanyang anak na si Solomon? Sapagkat ang sabi nga po, para daw po magawa niya to keep thy commandments. Para daw po ang mga commandments, no, yung pong sabi nga po ay nais ng ating Diyos, no, yung mga kautusan ng Diyos ay maitago niya sa kanyang puso, no. Naroon po ito yung kanyang maitago, yung testimonies, yung mga testimonies o yung mga kamanghamanghang bagay na ginawa ng ating Diyos sa pamagitan nila Haring David ay naroon po patuloy na maihayag, no? At yung mga statues, no, naroon daw po na ito ay magawa, sabi nga po, maitago sa puso, masundan o masunod, no, ni Haring Solomon upang naroon po na sabi nga po siya ay maging kalugod-lugod sa harap ng ating Panginoon. At hindi lamang po 'yon, upang maipagpatuloy niya, no? Sabi nga, and to do all these things and to build the palace. Ito po kasi yung pinaka sabi nga po ay isa sa dream, no? O pagnanais o sabi nga po yung pangitain ni Haring David na sabi nga po siya na maitayo niya ang tahanan ng Diyos, no? Dahil nakita niya po siya bilang isang hari, nakatira siya sa palasyo, no? Lahat ng mararangiyang bagay ay kanyang nararanasan, pero ang Diyos na kanyang sinasamba na ano lamang sa tolda, no, na sabi nga nagkaroon ng kirot sa kanyang puso na
siya, hari lang siya, pero ang Diyos, siya ang hari ng mga hari. Bakit nandoon lamang sa tolda? Kaya nag-desire po siya, no? Nagnais siya na maipagtayo ng, sabi nga po, tahanan, no? Siguro, ang dream niya, mas malaki pa sa palasyo na kanyang kinagagalawan. Dahil nga po, hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, no? Panginoon ng mga Panginoon. Ang ating Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Pero siya po ay kinausap ng Diyos, no, na hindi siya ang gagamitin na magtayo ng templo, kundi ang kanyang anak na si Solomon. Kaya ito po yung naging panalangin niya, na upang maganap, upang mangyari yung kanyang, sabi nga po, ay dream o adhikain o desire sa kanyang puso na maipagtayo ng templo. Ang Diyos ay naroon na kailangan na si Solomon ay magkaroon ng perfect heart, no? Ng perfect heart upang sabi nga po, sabi nga ay magampanan niya, no? Mapagpatuloy niya yung pagpapatayong yon na ang sabi nga niya ay sinimulan na niya, which I have made provision. No, nakahanda na ang lahat, no? Nakahanda na ang lahat na gagamitin para maitayo ang templo na iyon. Kung tutusin, kayang-kaya naman ni Haring David na sa kanyang kapanahunan ay maitayo. Pero dahil nangusap nga sa kanya ang Diyos, hindi niya ito itinuloy. Dahil ang sabi nga ng Diyos, hindi siya ang magtatayo. Kaya ang ginawa niya po ay talagang pinrovide na niya ang lahat. No? Pinrovide niya na ang lahat para magampanan o maitayo itong templong ito ng ating Diyos na buhay. At makikita po natin sa iba't ibang translation sa Bible, no? Naroon na, sabi nga po, ito ay magkaroon si Solomon ng perfect heart, no, sa King James Version. Sa NIV version naman po ay wholehearted devotion, no, talagang buong puso na, sabi nga, devotion na gampanan o sumunod, mag-obey sa lahat ng commandments ng ating Panginoon, na para daw pagpatuloy niya, no, sabi dito, to do everything to build the palatial structure for which I have provided, no, palasyo nga talaga, no, saan dito sa NIV. At dito naman po sa NLT, no, ang sabi dito, give my Solomon the wholehearted desire, no, dahil makikita po natin na kapag ang isang tao ay may desire, lahat ng paraan gagawin niya. Katulad nga po ng ating kasabihan, kapag gusto, may paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Kaya ito po yung panalangin ni Haring David, ano, na talagang magkaroon ng desire si Solomon na matapos niya yung templong yon na kanyang panaginip, yung kanyang minimithi na maipatayo para sa ating Diyos na buhay. No po? At dito nga rin sa Amplified Version, perfect heart, no? Perfect heart din po ang naroon na sabi nga po ay nakasulat. At nandun meron din pong undivided heart, yun po yung meaning, no? Talagang isa lamang, no? Nakafocus lamang sa isa, hindi undivided, hindi naroon na hati-hati, kundi talagang buong buo na magkaroon siya ng desire, no? Na sumunod, no, perfectly sa nais at kalooban ng ating Panginoon. No, napakahalaga po nito na dahil kung wala pong perfect heart ang isang tao, hindi nito naroon na magagampanan ang kalooban ng ating Panginoon. At sa oras pong ito, ang nais ko lang maibahagi ay how to have a perfect heart, no? Dahil kung titignan natin, walang tao na perpekto, di po ba, no? Tayong lahat ay, sabi nga po sa Biblia, sa Romans 3:23, sa Romans 6:23, ang lahat ay nagkasala at nagkapos sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya ibig sabihin, we are imperfect, no? Hindi tayo perpekto. Pero ito yung panalangin Ito yung panalangin ni Haring David na magkaroon ng perfect heart si Solomon. At hindi lamang po ito kay Solomon, dinidesire ng Diyos na naroon po na, sabi nga po, mag-manifest yung perfect heart, kundi sa lahat ng mananampalataya at magtitiwala sa ating Panginoong Hesus. Ito po yung naisin
no ng ating Diyos, no, hindi lamang kay Solomon kundi sa bawat isa sa atin. Kung paanong ito po ay i-desire din ni Haring David, no, para sa kanyang anak. Ito po ay dinesire din ng ating Panginoon para sa kanyang mga anak, no. At praise God, ang sabi nga po sa 1 John 1:12, ang sino man na sabi nga po ay tumatanggap sa ating Panginoong Hesus, binibigay niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya praise God, bilang anak ng Diyos, ito po ay panalangin din. Ito po ay desire ng ating Panginoong Hesus sa bawat isa. Kaya sa makikita po natin, para magkaroon tayo ng perfect heart, no, upang magampanan natin, no, ito ang sabi nga po, ang layunin ng perfect heart ay magampanan, no, magampanan natin yung naroon na nais ng Diyos na magawa natin, yung plano niya, yung kalooban niya, na katulad sa sinabi sa Jeremiah 29, no, di ba ang sabi doon 29:11, that my plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon, na magampanan natin, dahil hindi po natin magagampanan ng lahat without a perfect heart. No po? Kaya how can we have a perfect heart? No? Ito po ang sabi, ang unang-una para tayo ay magkaroon ng perfect heart, dwell on the word of God. Amen. No? Napaka-basic, pero ito yung talagang kailangan natin, no? Sapagkat tanging ang salita ng Diyos ang magpapabago sa ating puso, no? Yung ating pusong napakatigas, ang salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan ang makakapagpabago lamang nito. No po? Ang sabi nga ay the number one way to purify or to perfect our heart is to meditate on the word of God, no? Spending time in focusing and filling yourself up on the word of God is the most impactful way to root out the impurities within and to be changed by God. Kaya halaga po, no, ng salita ng Diyos. Sabi nga po, when we study His Word, kapag daw po pinag-aaralan natin, no, ang kanyang salita, we are changed. Tayo ay nababago. The Word of God is living and it breathes life into us. Sapagkat ang salita daw po ng Diyos ay buhay at ito'y nagbibigay buhay, no? Sabi nga, it breathes life, hinihingahan niya tayo ng tunay na buhay na nanggagaling sa Kanya. It allows us to see where our thoughts and our feelings fall to line up with God's intention. Sa pamagitan daw po ng salita ng Diyos, no, makikita natin yung mga failure natin, makikita natin yung pagkakamali natin, yung mga pagkukulang natin, para ma-align natin ang ating mga buhay sa plano ng Diyos, no? In His Word, we find wisdom, strength, and direction for living. Amen. Kaya yun po yung una, no, na kailangan talaga, we must dwell on the Word of God. Ang pangalawa, no po, ang pangalawang napakahalaga to perfect our heart, no, we must spend quiet time with God, no? We must spend quiet time with God. Spending quiet time with God goes hand in hand with dwelling on the Word of God, no? Kaya sabi nga po, kaakibat ng pagdudwell natin sa kanyang salita, tayo ay naroon na nagiging tahimik, no? Nagiging tahimik sa harapan ng Diyos. We can spend quiet time with God. When we take the time to intentionally quiet our thoughts, no po, and sit in restful peace with the Father, we open our hearts to allow Him to cleanse us. Our prayer time becomes a space where we can be connected and encouraged to walk out this life in line with God's plan for us. Ito po yung naroon na ating pong makakamtan kapag tayo po ay natuto na, sabi nga po, manahimik sa harap ng ating Panginoon. Yung, kumbaga, yung ating mga isipan, kung punong-puno ito ng mga alalahanin, kung punong-puno ito ng mga, sabi nga po, problema, na sa ating Panginoon, ano po muna natin, i-quiet natin, no? Naroon na, sabi nga, ay patigilin natin. Naalala ko nung minsan na
ang Don't Watch ay ginagawa pa sa church, no po. May pagkakataon po doon na mayroong isang kapatid na talagang ang haba ng panalangin niya, ang dami, no? Ako ay nagpe-pray din po no, nasa isang tabi ako at nag-worship ako sa Lord. Bigla pong sinabi sa akin ng Panginoon na sabihin mo sa kanya manahimik siya, no? Kaya po, ang ginawa ko po ay tumayo po ako at lumapit po ako sa kanya at hinawakan ko po ang kanyang balikat at sinabi ko, kapatid, ang sabi ng Panginoon, manahimik ka, no? Dahil alam niyo po, minsan hindi natin marinig yung instruction at direction ng Panginoon dahil ito naman po yung pangako niya, no, sa Psalms 32 verse 8 na He will instruct us and direct us in the way we should go. Minsan hindi natin makita o marinig yung instruction niya at direction kasi nga masyadong maingay yung ating mga kaisipan, no, masyadong maraming alalahanin, marami tayong kahilingan, pero tandaan natin, alam na ng Diyos, no? Sabi nga, preparado na kung paano sinabi niya doon sa panalangin niya para kay Solomon na naiihanda na niya yung mga gagamitin para ma-build yung templo, no? Mangyayari lamang yun kapag si Solomon ay may perfect heart. Gayon din po tayo. Sabi nga po, sabi sa Ephesians 2:10, di ba? We are God's workmanship. No po, na nakahanda na, no, yung mga lalakaran natin, yung mga provision natin nakahanda na. Kaya lang ang nais ng ating Panginoon, manahimik tayo, no? We must rest, be still in the presence of the Lord. Dahil ang sabi nga po ay those who wait upon the Lord, no, shall renew their strength. Magkakaroon tayo ng renewal of our strength kapag tayo ay nag-wait, no? Be still and know that I am God, ang sabi ng Panginoon, no? Manahimik tayo. Sabi nga po ay itigil muna natin yung mga kaiisip sa mga babayarin, no? Sa mga kaiisip na mga solusyon sa mga problema dahil mayroong nakalaan ng solusyon, no? Sabi nga po, 'di ba, sa 1 Corinthians 10:13 na walang problema, walang pagsubok na dumarating sa buhay ng tao, no? Na hindi natin kaya. But with every temptation, He always provide, no? Sabi doon, He always provide a way of escape that we may be able to endure it. Merong way of escape talaga ang Panginoon na inihanda na sa atin para anuman mga pagsubok, anuman mga problema, talagang mapagtagumpayan natin, no? Kaya sabi nga, spend quiet time with God. Ang pangatlo, ang sabi nga, watch your words to keep a clean heart. Yon, no, napakahalaga po daw na lagi nating titignan o lagi nating babantayan ang mga lumalabas sa ating mga labi, sa ating mga bibig. Bakit? Death and life is in the power of our tongue, no? Death and life is in the power of our tongue. Kaya we must watch the words to keep a clean heart. At ang sabi pa rin po, di ba, out of the abundance of the heart, our mouth speaks. No? Kung ano yung nilalaman daw po ng ating mga puso, ito ang ilalabas ng ating mga labi, no? Ng ating mga bibig, no? Words have power dahil nga po merong kapangyarihan ang bawat salita na ating binibigkas. The words we say can lift others up or can cause hearts to break, no? Yun daw po mga sinasabi natin o binibigkas ng ating mga labi, maaari makapag-lift up sa iba o kaya ito'y makapag-break, no, sa iba. A simple word can throw nations and turmoil in the same sense. A simple, I'm sorry, can shape the course of the future. No po? Kaya makikita natin na napakahalaga talaga, no? Ang sabi dito sa Luke chapter 6 verse 45, the good person out of good treasure of his heart produces good, and the evil person out of his evil treasure produces evil. For out of the abundance of the heart, his mouth speaks, no? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, no? Kaya napakahalaga that we must watch the words to keep a clean heart. Po, sabi nga po, in other words, the things we fill ourselves up with are the things that will come out of our mouths. Perhaps you are still in a process of purification, no?
Kaya ang sabi nga po, katulad dun sa ating number 1, we must dwell on the Word of God. Kaya kailangan talaga sabi nga, ang salita ng Diyos ang maitago natin sa ating puso, no? Dahil kapag kung ano daw yung nasa puso natin, ito yung ilalabas natin. Kaya alam niyo, si Haring David po mismo nagsabi, sabi niya ay, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Kaya pala pag ang salita ng Diyos talaga nakatago sa ating mga puso, hindi tayo magkakasala sa ating Panginoon. Bakit? Sapagkat ang salita ng Diyos is pure, no? The word of God is pure. Po, kaya purihin ang ating Panginoon. At ang pang-apat, ang sabi dito, we can perfect our hearts by monitoring our thoughts, no? We must monitor our thoughts. Anong ibig sabihin po noon? Na sabi nga, bantayan natin ang ating mga kaisipan. Sabi nga, the thoughts we allow our minds to harbor keep us from walking out a life pursuing purity. No po, naroon na kailangan daw po na sabi nga ay ang ating mga isipan ay bantayan natin. Dahil di po ba sa Old Testament, yung pagkukumit ng adultery, nagiging adultery lamang yun, no? Kapag naroon na, sabi nga po, ay ginawa na, no? Ginawa na. Kung titingnan natin, so ngayon po, sa ating Panginoon, no? Kapag ang Panginoon po ay nasa atin, no? Iniisip mo pa lamang, no? Iniisip mo pa lamang ay pwede ka na mag-commit ng adultery. Kaya napakahalaga daw po na bantayan natin ang ating mga isipan, no? Dahil ito po kasi yung yung ating isipan ang pinaka kumbaga sa labanan, no? Ito yung pinaka ground, no? Yung ground na kung saan nagkakaroon ng labanan, ang good at evil, no? Dito po sa ating isipan. Kaya kailangan sa isip pa lang natin, nagtagumpay na yung good, no? Nagtagumpay na yung good. Mangyayari lamang yon kapag ang ating puso nga ay puno ng salita ng Diyos. Ang maiisip natin ay mga salita, no? Yung mga pangako ng ating Panginoon. Kaya nga po, di ba, sabi doon sa Philippians 4:8, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, if there be any virtue, we must think of those things, no? Yun daw po yung ating laging iisipin. And the peace of God, which passeth all understanding, will keep our hearts and our mind through our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga po na binabantayan natin ang mga kaisipan natin. Kaya kung gusto natin na magkaroon tayo ng perfect heart, no po, kailangan sa isip pa lang natin nagtagumpay na tayo, no? Na nga ay na-pull out na natin yung mga stronghold ng kalaban, no po. Kaya napakahalaga po na sa isip pa lang natin, naiisip pa lang natin ay naroon na i-bind na natin yon, no? Ialis na natin sa ating mga isipan. Po, kung meron tayong mga negative na naiisip sabi nga po, sa isip pa lang natin, labanan na natin yon, paalisin na natin kaagad yon, i-bind na kaagad natin yon sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. No po? Kaya napakahalaga po noon upang maging perfect ang ating mga puso sa harapan ng ating Panginoon. No? Kaya maging rin daw po tayo. Ang isa na sabi nga po ay naroon na re-register, no, sa ating mga isipan ay yung ating mga nakikita. Kaya maging maingat din daw po tayo sa ating mga pinapanood, no? Kaya makikita nyo, di ba, yung mga mahilig sa mga pornography, anong nangyayari sa kanila? Dahil ito yung naisisiksik, nakikita nila, nasisiksik sa isipan, at pagdating sa isipan, bumababa sa puso, nagiging madumi ang puso, kaya ito ay nagagawa, no? Kaya naroon na nagkakaroon ng mga rape, no? Nagkakaroon ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. No po, kaya napakahalaga rin na binabantayan natin yung ating mga nakikita, no? Yung ating mga tinitignan, yung ating mga pinanonood, maging aware po tayo diyan. Sapagkat ito yung
sabi nga po ay maglalaro sa ating mga isipan. Kaya bantayan po natin iyon, no? At ang panglima, sabi nga po ay mas consider the influences affecting our heart, no? Kailangan daw po ay i-consider natin ano ba yung mga influences, no, na nakaka-affect na ating mga puso. Sabi nga, this means that we should be conscious of who and what has our time and attention. Maging conscious daw po tayo, no? O ibig sabihin, maging aware tayo kung sino at ano yung pinagkakaabalahan natin, no? Yung masyadong sabi nga po, nakakahila ng ating atensyon, no? Maging conscious tayo pag anuhin natin, bigyan natin to ng pansin. Baka hindi natin alam masyado na pala tayong tutok, no, sa ating mga gadgets, no po. Sabi nga po, ang akala natin, ang addiction, yun lang drugs. Hindi po. Maraming bagay na nagiging addiction na sa buhay ng isang tao. Pag sinabing addiction, excessive uses na ang ibig sabihin nito. Excessive uses na. Katulad halimbawa, yung mga addict na dun sa mga games, no, yung mga laro sa games. Dahil sobra na ang gamit nila o excessive na ang pagkagamit nila, no, nagiging addict sila, halos hindi na sila kumakain, hindi na sila pumupunta ng CR para umihi, no? Kaya ang nangyayari sa iba, nagkakasakit at meron tayong nabalitaan na talagang halos yun nang ikinamatay nila, no? Dahil sa pagiging addict, no? Hindi lamang po sa drugs nagkakaroon ng addiction. Kaya sabi nga, we must consider the influences, no? Who and what has our time and attention, no? Yun daw pong humihila o naroon na masyadong kumakain ng ating oras at ng atensyon. No, when we are called to be a light to those who do not know the love of God, we also must be mindful of the influence and significant time in the first presence of certain people has on the purity of our hearts. No, ibig sabihin dito na sabi nga po, mas maganda daw na naroon na magkaroon tayo, no, o magkaroon tayo ng time para doon sa mga tao na alam natin na tutulong sa atin para magkaroon tayo ng perfect or loyal heart, no, upang magampanan natin ang ating mga sabi nga po, yung plano ng Diyos sa ating mga buhay, no. Ang number 6, no, be repentant. Napakahalaga nito. Be repentant ang number 6. Ang ibig pong sabihin ng repentant, lagi kang humble, no? Dahil hindi ka naman makapag-repent kag hindi ka nagpakumbaba una sa harap ng ating Panginoon. At tandaan natin, ang sabi sa Bible, those who humble themselves, no, shall be exalted. Itataas daw tayo ng ating Panginoon kapag patuloy tayong naroon na nagpapakumbaba, no, humihingin tawad, no? At napakahalaga po no na maging sabi nga po ay gawi natin to have a repentant heart. Bakit? Sapagkat ito'y magre-remind sa atin na halimbawa ang kasalanan ay maliit pa lang, if we have that repentant heart, no, ay makikita natin hindi ito lalaki, no? Hindi ito lalaki. Dahil nag-uumpisa pa lamang ngayon, katulad ngayon, yung sa thoughts, ano, kapag naroon na sa isip pa lang natin, parang meron na tayong naisip na hindi maganda sa ating kapwa, no? Kapag may repentant heart tayo, makakapag-sorry ka agad tayo una sa ating Panginoon, no? Mapapalinis ka agad natin yung ating mga puso, yung ating mga isipan. Pagkakaroon ng repentant heart, no? Sa pagkakaroon ng repentant heart, naroon yung pagpapakumbaba natin, paghingi natin ng tawad at pagpapalinis. Kaya nga nagiging perfect ang ating puso dahil lagi nating ipapalinis ito sa kapangyarihan ng dugo ng ating Panginoon, no? Kaya napakahalaga, have a repentant heart, be repentant, no? At ang huli, no, ay be open to wisdom from others, no po? Naroon daw po na maging open tayo doon sa mga wisdom o sa
sabi nga po ay kaalaman na galing sa iba, no? 'Di ba may kasabihan nga minsan yung mga matatanda parang sasabihin sa kabataan na nakoy napagdaanan na namin 'yan, alam na namin 'yan, no? Kaya hindi mo kami naroon na maloloko, napagdaanan na namin 'yan, nalaman na namin 'yan, no? Dahil nga sabi nga yung wisdom na kanilang naranasan nung kanilang kapanahunan ay wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya dapat maging open daw tayo. Huwag nating hayaan na ay hindi na uso 'yon, no? Hindi na uso 'yon, hindi na. Tandaan po natin ang wisdom na ibinigay ng Diyos sa ating mga magulang, no? Sa mga nakakatanda sa atin, ito ay napakahalaga na bigyan din natin ng pansin. No po, naroon na wag nating hayaan na manangan tayo sa sarili nating kakayahan. Ginagamit ng tao, no? Ginagamit ng Diyos ang ibang tao para mamulat tayo sa mga kaalaman. Sabi nga, there are times when we have blind spots and we miss the mark. Meron daw mga bagay na minsan hindi natin nakikita, no? At kaya nami-miss natin yung sabi nga po, yung dapat na tumbukin. Perhaps our prayer life is lacking. God, in His infinite wisdom, gave us fellowship with other believers, no? Kaya nga napakahalaga nung tayo ay dumadalo, nakikipag-fellowship tayo, no? Nakikipag-usap tayo sa ating kapwa mananampalataya dahil magigain tayo ng wisdom. Halimbawa, doon sa mga testimonies nila, no, sa mga naranasan nila, no, kung paano napagtagumpayan na nila yung mga problema, yun ang mag-a-add sa atin, magbibigay sa atin ng wisdom. At hindi lamang yun, magbibigay yun sa atin ng pag-asa. No, dahil kung paano nila yun napagtagumpayan, mapapagtagumpayan din natin. Ano man yung ating daranasing, sabi nga po ay problema, no? Kaya hindi tayo malulugmok o hindi tayo matatalo, no? At ang sabi nga magbigay din tayo ng space where we can be led through godly wisdom to the truth when we are falling to see it ourselves, no? Kailangan daw po maging handa rin tayo na tanggapin yung ating mga pagkakamali, yung ating pagkukulang kapag mayroong criticize sa atin o nagsabi sa atin, nag-rebuke sa atin, no? Dahil sabi nga po, open rebuke is better than secret love. Huwag tayong masasaktan. Kumbaga, sa lahat ng nangyayari, ang kunin natin ay yung ating, sabi nga yung, ano yung matututunan natin sa mga nangyayari, no? Ito man ay pangit o hindi, mayroong aral na isang ating Panginoon na ipaunawa sa atin. Po, sabi nga, therefore it is so important to have trusted godly counselors. Kailangan daw po magkaroon tayo ng mga trusted, godly, no, maka-Diyos na mga counselors, friends and mentors. No po, you want to be surrounded by people who are seeking to know God more and live according to His Word. These people can walk alongside you in your dark hours and remind you of God's truth. Kaya wag po tayong magsulo, no? Hindi tayo, no man is an island. We need each other. Kaya po, kailangan din po to have a perfect heart na po naroon na hanapin natin o makisalamuho tayo doon sa mga godly people, no? Magkaroon tayo ng mentor na magtuturo sa atin, maggagabay sa atin sa pamagitan ng salita ng Diyos. No po, napakahalaga po noon. Na sabi nga ay ang kapahayagan po ng Diyos ay minsan directly through His Word, no? Kadalasan through other people, katulad halimbawa yung mga preachers, yung mga pastors, no? Na makikita natin na nagpapahayag ang Diyos, no po, nagpapahayag ang Diyos. Kaya kailangan handa yung ating puso. Po, handa yung ating puso. Nung Old Testament nga kahit bato kayang gamitin ng Panginoon, no? Yung donkey, ginamit din ng Panginoon para naroon na sabi nga ay magbigay ng direction. Kaya maraming kaparaanan ng Panginoon. Kailangan handa tayo na sabi nga po ay makisalamuha sa godly persons, no, sa godly people. Po,
Sabi nga, this can be hard and yung sa pag-purify, no? Sa ating mga sarili, kung sa ating sarili lang. But the good news is Jesus has overcome it all. Na po? Kaya po naroon na kung tayo lamang po hindi natin kaya. Pero purihin ang ating Panginoon, ang siya na tinanggap natin sa ating puso bilang Panginoon tagapagligtas natin, ang ating Panginoong Jesus, ang siyang gagabay sa atin. Siya ang nagsabi, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Po, sabi nga, we do not have to strive nor in purifying, perfecting our hearts. We only need to seek Jesus as we spend more time with Him and in His presence. Po kaya, sa pamagitan po ng patuloy nating sasaliksik sa ating Panginoong Jesus, na alam naman natin siya yung nag-iisang anak ng Diyos na nagkatawang tao upang tayo na makasalanan ay magkaroon ng kaligtasan. Sabi nga po, we must continuously seek Him. No, hanapin natin siya sapagkat siya lamang yung merong perfect heart. Kapag nahanap natin ang ating Panginoong Jesus, ang kanyang presensya, yung perfectness of our hearts ay atin pong matatanggap. No? Dahil siya lamang ang may kapangyarihan to perfect our hearts. No? Kaya po, katulad ng number 1 natin, we must dwell on His Word. Bakit? Ang sabi nga sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya napakahalaga po ng mga bagay na ito. Kaya purihin po ang ating Panginoon, no? Muli ay isa-isahin natin, ano? How to have a perfect heart. Una, dwell on the Word of God. Spend time, quiet time with God. Watch your words. Monitor your thoughts. Consider the influences affecting your heart. Be repentant and be open to wisdom from others. At praise God, kapag po itong mga bagay na ito ay natutunan natin, no, yung perfection ng heart ay ibibigay po sa atin ng ating Panginoon. Amen? Kaya katulad ng prayer ni Haring David para kay Solomon, ang perfect heart ay hiniling niya upang magampanan ni Solomon yung dapat gampanan. Ganon din po tayo. If we will have that perfect heart coming from our Lord Jesus Christ, magagampanan natin yung dapat nating gampanan. Masasabi natin yung sinabi ng Panginoong Jesus, not my will, but your will be done, O God. Amen? Praise the Lord. Kaya, purihin po ang ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat kung paano po ay pinanalangin ni Haring David ang kanyang anak na si Solomon. Alam po namin, Panginoon, na maging ang bawat isa sa amin ay ipinanalangin nyo. Katulad po ng panalangin nyo doon sa John 17. Lord, na nais nyo, Panginoon, na ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng perfect heart, Lord, upang magampanan namin ang mga nais nyo na gampanan namin para sa ikakalwalhati ng inyong banal na pangalan. Patuloy po na samahan nyo kami. Continue, Lord, to give us that wholehearted desire, O God, na to seek you more, Lord. Sapagkat sinabi nyo, if we will seek you, we will find you, O Lord. Salamat at alam po namin na sa gabi pong ito, nangusap po kayo sa bawat isa at alam po namin, Panginoon, na ang salita nyo na buhay at makapangyarihan ang patuloy na mag-instruct sa amin, magdadirect sa amin ng mga bagay na nais nyo, Panginoon, upang makalakad kami sa mundong ito with a perfect heart that is coming from you. Salamat po sa pagsama nyo, salamat Santong Espiritu, at sa pagkakataon pong ito, muli po, tanging sa inyo lamang namin ibabalik ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaya purihin po ang Diyos at sa susunod po, subaybayan natin lagi ang tinig ng pag-asa. Marami po tayo na matututunan, no? Maraming kapahayagan ang ating pong matatanggap magmula sa ating Panginoon. Kaya, God bless you po. Good night.
at sweet dreams coming from our God. Praise the Lord.